The first thing to do ay hugasang mabuti ang manok at bigyan ng asin para mawala ang lansa. Kailangan nating ibabad ang manok, pagsasamahin lang natin ang soy sauce at ang pineapple juice. Pagkatapos ilagay ng soy sauce at ng pineapple juice, ang natitirang pineapple tidbits, itatabi natin ito dahil gagamitin pa natin ito kinabukasan. Ang nasa bowl, haluin natin ito hanggang ma-absorb ang toyo at ang pineapple juice. I-mix lang natin ito ng mabuti. Pagkatapos natin i-mix, ilagay sa isang maliit na bowl at i-marinate ito at takpan hanggang kinabukasan or pwede din hanggang 8 hours. 2,000 years later. Pagkatapos i-marinate overnight, ay isalin natin ito sa salaan para patitikin. Dahil pipiritohin natin ito at para hindi magtatalsik ang mantika kapag atin na itong pinirito. Wow! Pagkatapos ma-drain, initin na natin ang kawali at bigyan na ng mantika. Kapag mainit na ang mantika, maaari na nating ilagay ang manok. Hindi natin ito lulutuin masyado dahil 2 or 3 minutes lang ito bawat isang side at gamit ko sa apoy ay medium heat. Kaya tayo nagpa-fry para ma-retain ang itsura ng manok at para din magkaroon ng magandang texture. After 2 or 3 minutes, ilipat naman ito sa kabilang side. Pagkatapos maluto, iset aside ito. Ihanda ang bawang at sibuyas. Ilagay na ang sibuyas. Lutuin itong mabuti bago ilagay ang bawang. Kapag luto na ang sibuyas, ilagay na ang bawang. Lutuin din itong mabuti katulad ng ginawa natin sa sibuyas. Haluin lang natin ng haluin ito para hindi siya masunog at para makuha natin ng texture na gusto natin. Ilagay na natin ang manok, haluin natin ito na parang nagpipirito na din tayo at takpan natin ito ng 1 minuto.
At ilagay natin ngayon ang pinagmarinate natin sa manok at hintayin natin itong kumulo. At takpan natin ito at hintayin natin ito hanggang 10 to 15 minutes, low to medium heat. Pagkatapos kumulo, ito ay baliktarin lamang side by side. Pagkatapos ng kumulo, pwede na natin ilagay ang 3 tablespoon ng sugar. Haluin lamang natin ito at takpan. Pagkatapos nitong kumulo, saka na natin ilalagay ang pineapple chunks. Tikman muna natin ang lasa bago tayo magbigay ng salt. Pagkatapos bigyan ng salt, bigyan natin ng paminta. Wow. Wow.